561,000 halaga ng Shabu Nasamsam mula sa isang high-value individual sa Bayambang, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nasamsam ang nasa higit 561,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu mula sa itinuturing na high-value individual na naaresto sa ikinasang buy-bust operation ng kapulisan sa Bayambang. Katuwang ang iba pang ahensya na aresto ang isang 44 anyos na magsasaka. Naakumpiska mula sa sospek ang humigit kumulang 82.5 na gramo ng hinihinalang shabu at iba pang non-drug evidences. Inihahanda na ang mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa sospek, habang isinumite naman sa laboratorio ang kontrabando para sa kaukulang forensic examination. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.